Where did you get that apple, anak? Yung dalawa, yung mga takot nyo. Where did you get that apple? Huh? Oo. Where did you get that apple? Ba, marunong nang maghanap ng pagkain yung anak ko ah. Natakot ako. Boy, tingnan mo, kala mo correct ka, nakatayo ka pa dyan, no? Talaga ito ngayon! Mag-handle ng mga responsibility. Ikaw, Jovit. Basta po, pag halimbawa po. Kasi she's afraid eh. So, kung ikaw, you like the girl, pero nararamdaman mong takot siya sa pinagdadaanan nyo, takot siyang ma-inlove, paano mo siya marireassure? Kung naman po nagmamahalan at gusto niyo po yung talaga yung isa't isa, kaya niyo po yung ipaglaban na... At saka itong dalawa ko, di ba? Parang ano? Saka itong dalawa, correct? Kung ayaw magpahalimbawa, may takot man po, parang... Ayun na po yung... Ano? Basta po, paglalaban niyo po yun. Basta kung nagmamahalan naman po talaga kayo, wala naman po problema kung may takot man o gusto niyo po yung isa, pero may takot po yung... Abby, I think, ang dapat lang, be honest with La. Hintayin mo sabihan niya na, uy, I like you. Sinabi na niya sa yung you, sabihin mo, I'm scared. Di ba, gawa ako ng script. Takot pa ako, pero sana i-reassure mo naman ako na maging okay. And time lang talaga ang magpapakita sa'yo kung sincere siya. Kasi at the start, di ba, madaling mag-pretend. Pero after time, malalaman mo kung totoo yung tao. Makikita mo rin yung level Balik na rin natin sincerity sa level ng effort na binibigay niya para sa'yo. Yun na. Diba? Yun lang. Sino ba na Wala na kaya niya. Nakasigaw ka tayo. Ano? Sa ngayon po, wala naman po naligaw. Sino? Sino na? Sabi niya meron eh. Wala po. Si Sam? Lil B? Oh my God! Hindi ko ligawan ka nun. Go! Ngayon na ngayon! Opo naman. Opo naman. Go! Diba? Kung naniligawan si Sam, sabihin mo na yes. Kahit di pa nagtatanong yes na Sam, yes. Yes po. I do talaga ako. I do, Sam. Okay. Here. Ay, naku, Marcelito, ang ganda. Kakanta ka ngayon ng basta't kasama kita. Ikaw, oh, nice. I love that song. Nakatayo pa, oh. Okay, go!